may pinakamalaking pustahan ngayon nagaganap sa ML. Dito lahat ng AE po tayo ng Lord tong ingin ng stream. Yan. Diyan lahat nakikita nyo AE, tsaka Aethersol. So nag-usap kami ni Billy, tignan nyo. Ay, kita ba? Hindi ba kita? Nag-usap kami. Pustahan, 80k, ML, best of 3. Nautot pa ako, putang ina. Baka pa naman nautot ko. Yan na. Pinakamalaking pustahan na ganap kayo sa ML, guys. 80,000 pesos. Pwede na to. Pa-online na kasi, pa-online na sila. Ilalive to, ilalive na sa, in-upload to, tapos na to. Hold up. Swirl.